Patay ang 58 anyos na rider matapos na atakihin sa puso habang nagmamaneho ng motorsiklo sa Magsingan, Ilocos Sur. Nakatutok Ivy Hernando. Papasok na sana sa trabaho ang 58 anyos na si Rufo Lopez nang masangkot sa aksidente sa National Highway ng Barangay San Clemente, Magsingal, Ilocos Sur. Kahatid lang daw ng biktima sa kanyang misis sa San Juan. Sumalpok ang biktima sa nakaparadang tricycle. Dinala pa sa paggamutan ngunit binawian na ng buhay. Sa pagsusuri po ng natin yung attending physician po natin, sabi niya po malamang na yung cause ng death ng biktima po natin yung sa heart attack po kasi hindi yung injury niya yung cause ng kanyang death. Ayon sa PNP at kaanak, may history ng high blood ang biktima at umiinom ng maintenance medicine. Apan natagtartaraba ko ma'am, tandaan pa'y mga nakagraduar na gildo nga na isawang karkarigatan na tatakong ko na ma'am, ko kanya. Awanin ka bagi, nagtaktakila si Barokong ko na. Maririnig pa ang busina at pagsalpok ng rider sa pampasayrong bus sa kahabaan ng Barangay Caburaw, Santiago, Ilocos Sur. Dead on arrival sa paggamutan ang rider na kinilalang si Albert Costales, 42 anyos, residente ng Candon City. Ayon sa PNP, nasa outer lane ang biktima nang biglang pumasok sa inner lane, sanhi ng aksidente. Wala namang ibang nasugatan sa insidente. Nagkaareglo na rin ang dalawang partido ayon sa PNP. Kuha ang CCTV footage na ito sa National Highway ng Bantay, Ilocos Sur. Palabas mula sa kanto ang SUV nang salpukin ng isang rider. Sugat sa ulo at katawan ang tinamo ng rider na nasa ligtas ng lagay. Nagkaayos na sila ng driver ng SUV. Paalala ng pulisya, doble ingat sa pagmamaneho upang maiwasan ang aksidente. Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.